hi guys, welcome back again to our YouTube channel. No? So we are here in wedding. So we are here in Mango because of wedding, no? So yun na nga guys, nakikikain na naman kami tayo. So ayan. So actually nakakaya kasi dami tao dyan. So hindi yung mga kasama ko. Hindi masyadong ako. So ayan. So, yun nga guys. So, iikot ko po kayo sa lahat ng tao para makita nyo po.
tapos na po kaming kumain, Char. So, hapon na. So, yan yung mga kasama ko for, ano. Hi everyone! Oh my God, so enjoy na enjoy ako sa, ano, sa desk ko namin, Day. Ganon. Sana ng 5 pesos, Day. So, makapag-disco ka pa ng bonggang-bongga. So, yan yung mga kasama ko. Ayun sila. Day, say hi to my vlog. Hi! Oh, hi. Hi! Ganon. O, diba? Ikaw, te. Hi, welcome to More and More Vlog. Hi! Welcome to me and your vlog. So, hi. Hi everyone, it's me, Achar. Nag-enjoy ka? Hi everyone! Welcome to my me and your I'm vlog. Jung. Oh? Oh my God. I free? Pa-picture ka na, Day? So, yun na po ang lahat, Day. Maraming salamat po. Ayan! So, bye-bye, guys.